The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Sa ako dito, tamang oras mo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismis sa inyong mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga kaaksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA Affordabax. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo. Ito mga kaaksyon, isa sa mga probinsya o bayan dito sa Bicol na natamaan ng habagat at bagyong Dante ay ang Hubilyar Albay, na kung saan 3 barangay rin ang nalubog sa baha. Dahil rito ay ora mismong nagpadala ng tulong ang Ako Bicol Party List. Ang buong kaganapan, panoorin sa tabang update ni Felix Opiniano. Magandang hapon po mga kaaksyon. Ako po si Felix Opiniano, ang tabang patroller ng tabang ora mismo. Ora mismong nagpaabot ng tulong ang Ako Bicol Party List sa mahigit 240 pamilya mula sa 7 barangay sa bayan ng Hubilyar Albay na labis na naapektuhan ng bagyong Dante at mga pag-ulan na dulot ng habagat. Dito kasi sa Hubilyar, mga 2 days na umulan, talagang binabaha. Mabini, Mercado and Aurora, talagang lubog po siya kaninang madaling araw sa tubig baha. Dahil dito, 10 kilong bigas ang ibinigay ng Ako Bicol Party List sa bawat pamilya na labis na ipinagpasalamat nila, tulad na lamang ni Marife Mirabeles kung saan nalubog sa baha ang kanyang bahay. Nangyari po sa amin, binaha po kami, mabilis po yung tubig, lampas po itong bahay namin. Tapos yung iba pong gamit namin, hindi po namin nailikas sa sobrang lakas po, ang bilis po ng tubig po tumaas. Maraming salamat po sa Ako Bicol sa binigay niya pong tulong sa amin. Malaking tulong na po yun para sa aming pamilya. Kaya po, maraming salamat po. Katuwang po natin ang PNP ng Hubilyar para po mag-distribute ng mga bigas po sa ating mga kabayang nasa lanta. Malaking tulong po talaga sa amin ang itong agarang mga asistensya na naibibigay ng Ako Bicol. Maraming salamat Kong Saldi ko sa patuloy na pagtulong po sa Hubilyar. Hindi mo po kami nakakalimutan. Maraming salamat po. So sa barangay ko, ang affected is 20 but yung nag-evacuate is 100% po. So malaki po yung tulong din sa amin ng Ako Bicol na dumating po kayo dito. Malaki po yung naibigay ninyong relief para sa mga kabarangay ko. At saka malaking tulong po yan kasi at least mamaya may mailuluto silang pagkain mamayang gabi. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List headed by Congressman Saldico and Pido Garbin na napadalan kami ng almost 240 na 10 kilos of rice para sa mga affected ng floodings dito. Laging tandaan, ang Ako Bicol Party List ay palaging handang tumulong sa anumang oras at anumang uri ng kalamidad dahil ang Ako Bicol Party List ay kakampi mo sa lahat ng oras. Ako po si Felix Opiniano. Magandang araw. Ayun, partner, tama si Tabang Patroller Felix na ang Ako Bicol ay kakampi po ninyo. Ayan. Ora mismong tumugon sa nangangailangan o mga apektadong pamilya dyan sa Hubilyar Albay kung saan ang kanilang kabayan ay nalubog sa baha.
Ilang araw, partner, yung naranasan ng ating mga kababayan na baha at ang Ako Bicol naman ay dire-diretso, partner, sa pagbibigay ng ayuda ng tulong sa ating mga kababayang apektado nitong kalamidad. Yan, partner. Ayan, samantala, libo-libong pamilya mula naman sa Balatan at Nabua, Camarines Sur ang ora mismong nakatanggap ng tulong mula sa Ako Bicol Party List bilang alalay sa kanila habang sila ay bumabawi muli mula sa epekto ng habagat at bagyong Dante. Ang buong kaganapan, panoorin sa tabang update ni Sheila Medis. Magandang araw mga ka-aksyon. Ngayong araw ay naging matagumpay ang ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List dito sa lugar ng Camarines Sur. Araw na to, nagkaroon ng clearing operations doon sa spillway ng Luluwasan, Balatan, Kamsur. Kaninang umaga yon, and after natin na magkapag-clearing operations, lumipat na tayo sa Balatan Municipal Covered Court, kung saan merong 3 barangay, yung barangay Kugit, Siramag, Duran. Bale, nasa 3,550 ang families na nabigyan ng tigsa 10 kilong bigas. At ngayon naman, dito sa Barangay Luluwasan, 3 barangay naman ang napagbigyan. Ang Luluwasan, Kamangahan at Pararaw, na kung saan nasa 3,675 na families naman ang nabigyan. Total of 5,315. Dito lang yan sa Balatan. Sa Nabua, meron doon na 9 na barangay. Ang barangay Tandaay, Dolorosa, Malawag, San Roque Poblacion, San Nicolas, San Isidro Poblacion, San Antonio Poblacion, Lourdes Yang at Paloyon proper. Tuwa ng Ako Bicol Party List bilang tugon sa naging epekto ng bagyong Dante, at hindi lang yun, yung habagat, yung patuloy na pag-ulan, walang tigil, kaya lahat ng kababayan natin dito sa Balatan ay talagang lubang naapektuhan. Kung kaya ang Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Saldico ay agad na nagpadala ng mga bigas na maaari na nilang gamitin sa pang-araw-araw sa mga pamilyang nangangailangan. Thank you po sa lahat na bumuo po sa programang ito to make this event po possible. And since po alam naman po natin na yung daanan po papunta sa Balatan po is super risky po. So with that thing po, na tuloy pa rin po nilang gumawa ng ganitong program po para matulungan yung mga taga-Balatan po. Maraming salamat po sa 10 kilong bigas kasi po madami na po matutulungan nito, tapos yung lalo katulad ditong sa mga coastal area po na talagang walang hanap buhay po ngayon. Papasalamat kami sa Ako Bicol Party List sa agarang pagbigay kaagad ng tulong doon sa mga apektadong mga kabarangay ko. So siyempre sa kanila malaking bagay na yung gawa ng yung hanap buhay nila na apektuhan, nabahaan yung kanilang mga palay. So meron kaagad silang pagtugon doon sa naging kalamidad. So una yung Ako Bicol Party List. Thank you very much po sa mabilis na aksyon.
Nagpapasalamat po ako sa tulong ng Ako Bicol. Kahit papano nakakatulong ito ng marami sa amin, lalong-lalo na po sa pamilya namin, lalong-lalo na dito sa Barangay San Roque na talaga pag umuulan, kaunting ulan lang po, baha. Malaking tulong na po ito para sa amin. Sobra-sobra pong pasasalamat. So nagpapasalamat po kami, si Mayor Percy Mulan, sa Ako Bicol, sa tulong at agarang pagbibigay ng relief sa atin sa Nabwa. Dakulong nagpapasalamat ako kadi Ako Bicol Party List na nagtao sa ayuda kading mga nabahaan. Kaya dakulong pasalamat ko kading mga Barangay San Roque na naabot sa ayuda. Kaya salamat kay Congressman Santico. Ayan partner, isa na namang bayan dito sa Bicol Region ang natulungan ng Ako Bicol Party List sa pamimigay partner ng bigas. Sabi nga ni Kapitan at nung mga kabarangay, malaking tulong ito dahil sa kalamidad na gumaan ang kanilang pakiramdam. Lalo na din partner sa mga, yung mga palay ay talagang na-damage partner. Lubog Hindi talaga na sa ba. pakinabangan. Nagmistulan ng lawa dahil sa taas ng tubig. Kumbaga ang Ako Bicol, kahit baha yan, delikado ang daan, ay susuungin para maihatid ang tulong sa ating mga kababayan na apektado nito ng sama ng panahon. Correct. Partner, yung dagat niya, sinusuhong ng Ako Bicol. Ito Tama. pang balang. Diba? Kaya 10 palakpak para sa Ako Bicol Party List. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, partner. Mula sa Kanaaman, Camarines Sur, isang sanggol ang natagpuang patay sa ilog. Ang buong detalye, alamin mamaya lamang. At ang tuloy-tuloy na pagtugon ng Ako Bicol Party List sa iba't ibang probinsya pa ng Bicol Region. Abangan yan mamaya lamang, kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon
ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindugabos. Sa Giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya itong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo. Eto mga kaaksyon, isang nakakalungkot naman na pangyayari ang naganap kahapon sa isang pamilya sa Kanaman, Camarines Sur. Isang sanggol ang natagpo ang patay na umano at lumulutang-lutang sa tabing ilog. Ang panawagan ng tatay, panoorin po natin ito. Ako po si John Mark Tejero, ama ng batang nalunod. Ngayon po ako ay lumalapit sa tabang ora mismo para makahingi po ng tulong sa mga pangangailangan namin po sa pagpapalibing ng aking anak. Yun lamang po. Salamat. Yan mga kaaksyon ang panawagan ng tatay patungkol sa nangyari sa kanyang anak. Para sa detalye ng kwentong ito, makakausap natin sa kabilang linya ng ating telepono ang nanay na si Hazel Capristano. Nakikiramay po kami ang aming programa sa inyo po. Ma'am Hazel, magandang hapon po. Gandang hapon din po. Opo, sa muli nanay, kami po ay nakikiramay po sa pagkawala po ng inyo pong sanggol.
Apo, Nay, ano po yung nangyari? Paano po humantong sa ganito pong aksidente na nahulog po yung anak po ninyo? Nagkataon po kasi na puyat po talaga kaming dalawang mag-asawa po. Then, yun po yung naging dahilan po para di po namin namalayan na nakapunta na po pala ng kusina yung baby namin. Opo. So, puyat po kayo. So, meaning to say, tulog po kayo ng mga panahon at oras po na yung anak po ninyo ay nagpunta na po doon sa may likod ng bahay po ninyo. Opo. Wala po bang nagbabantay sa anak po ninyo nung mangyari po yon? Wala po kasi oras po yun ng madaling araw po, mga 2 a.m. po, ganon. Kasi 1 po, gising pa naman po siya, okay pa naman po. So, ibig sabihin, madaling araw, ano sa tingin nyo po? Ito pong anak po ninyo ay naglakad papunta doon or ito po ay gumagapang? Gumagapang po siya papunta sa kung saan niya po gusto. Opo. So, ibig sabihin, nung mga oras po yun sa tansya po ninyo, mataas po yung tubig doon po sa ilog? Opo, doon po sa hinulugan niya po. Opo. Itong bahay nyo, Ma'am Hazel, talagang malapit lang po kayo sa ilog. Opo, katabi lang po namin ng ilog. Tapos po sa likod bahay naman po, mga 2 or 3 hakbang po yung pagitan po ng ilog at bahay namin. Opo. Mga ilang oras po bago nyo na nalaman na nahulog na pala itong anak nyo, Ma'am? Di po namin alam. Basta po natagpuan po namin siya mga 5 po. Wala nang buhay po. Opo. So, ibig sabihin, mga anong oras po kayo naghahanap dito sa anak po ninyo? 5 po mismo. So, 5. So, saang parte nyo na po ito nakuha itong anak nyo, Ma'am? Sa ilalim po ng hinugasan po namin noon. So, nandun lang po siya sa ilalim ng hinugasan po ninyo? Opo. So, pang-ilan po ito, Ma'am, sa anak po ninyo? Pangalawa po. Pangalawa. So, may isa po kayo. Ilang taon na po itong panganay? 2 years old po. Opo. At sa ngayon, Ma'am, nasa na po itong anak nyo, Ma'am? Yung baby po, Apo, itong namatay po, Ma'am. nakaburol po dito sa amin po. Opo. At ngayon, Ma'am, sino po yung tumutulong sa gastusin po ninyo dyan sa burol po ng anak po ninyo? Yung mga nag-send po sa amin sa Gcash po, yun po yung ginagamit namin para lang po kuha po ng pangtusto sa araw-araw na burol ng anak namin. Opo. Itong mister mo, Ma'am Hazel, ano po yung trabaho nito? Kutsenta vendor po. Opo. At ikaw, Ma'am? Wala po, housewife lang po. Opo, Ma'am Hazel, matanong ko lang, eto po bang anak po ninyo ay mga ganong oras ay talaga pong gising pa or nagigising po at namamalayan nyo na lang po na kung saan-saan na parte po ng bahay ninyo po ay naandun siya? Hindi po, kasi po lagi yun kapag nagigising po siya, bibigyan lang po namin ng dede, matutulog po ulit. Yung gabing yun po, hindi po namin inaasahan na pagkatapos niya po pala dumede, hindi po namin alam kung natulog o naglaro na po siya papunta ng kusina. Opo. Yung kusina po nyo, kusina po nyo, bukas po ba or meron po talaga siyang parang pwedeng mahulugan niya? Ano po yung itsura ng kusina po ninyo? Made of ano po ba? Made of bamboo? Ano lang po siya, yung bamboo lang po, tapos yung ilalim po ng hinugasan po namin, wala pong ano yan. Walang takip? Walang harang? Opo, wala pong harang kasi po nasira po ng bagyang Christine. Hindi pa po namin napapaayos. Yun pong kahoy po na namamagitan po sa sala at kusina namin, hindi po naisara ng asawa ko po nung nagtimpla po siya ng dede ni baby. So meaning to say, yun po ay talagang meron naman pong pangsara sana.
Opo. So nung gabi pong yon, nakalimutan ng mister nyo po na ibalik yung takip, kaya dun po nahulog yung anak po ninyo. Opo. Sa sobrang kakuyatan po, hindi na, nakalimutan na niya pong ibalik yung pintuan. Opo, sa bagay, wala naman dapat sisihin kasi wala namang gustong magulang na may gustong mangyari po yun sa anak po. So, ngayon po, Nanay Hazel, kumusta po kayo ngayon ni mister? Ito po, kahit pa paano pinipilit tanggapin kasi wala naman na po kaming magagawa. Opo. Pero Nanay Hazel, sino po yung unang nakapansin or nakahanap po dito sa anak po ninyo? Ako po yung nakahanap, yung asawa ko po yung nakapansin na wala po siya sa higaan namin. Opo, at ikaw ma'am ay nakita mo na nakalubog na po ito sa tubig, itong anak po ninyo. Opo. Opo, sinubukan nyo po ba na idala po sana ito sa ospital? Dinala po namin siya sa ospital pero dineklara din po hindi na kinaya, wala na po. Opo. Yung mga oras po na nakita po nyo yung anak po ninyo, lubog pa rin po ba sa tubig or siyempre yung nahulugan niya, malalim po ba talaga? Ano po yung itsura po ng anak nyo? Nakataob or nakatihaya? Hindi ko na po nakita kung ano po yung itsura niya kasi po nung pag-angat po ng kortina namin, yung paa niya po yung nakita niya. Hindi pa nga po ako makapaniwala kaya dinouble check ko po. At doon po nakita ko po yung mga daliri ng paa niya kaya inila ko po siya kaagad pa ahon sa tubig. Opo. Nakakapanghina pero Nay Hazel, bilang tulong po na lamang din sa inyong pamilya, makakausap po natin ngayong hapon si Sir Gerson Alvarez, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Gerson. Magandang hapon naman po, ma'am. Opo, Sir Gerson, eto po, ano po ba yung maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List sa pamilya po na namatayan po ng kanyang pong anak? After po, siguradong mabibigyan po sila ng burial assistance ng Ako Bicol. Ang kailangan lang po talaga ma-prepare nila po yung mga requirements para po agaran pong sila sa DSWD, Ako Bicol. Okay, so sa nababanggit niyo po, Sir Gerson, kailangan lang makapagsumiti ng requirements pero sure na tutulungan ng Ako Bicol Party List. Opo. Opo, katulad ng ano po yung mga requirements po para malaman ni Nanay Hazel? Yung death certificate, tsaka yung funeral contract and yung certification of balance and ID ng maglalakad po. Opo, ano po yung magiging proseso po nito, Sir Gerson? Bali po, pag-prepare na po yun, sa Monday po, pwede ko na po siyang may schedule para makakuha na po siya ng tulong galing sa Ako Bicol. Ayun. Nanay Hazel? Apo, napakinggan niyo po si Sir Gerson, available na po ba itong mga documents na nababanggit po ni Sir Gerson tulad po ng death certificate, yung funeral bill, meron na po ba? Wala pa po yung death certificate po kasi Lunes pa daw po ma-open yung OPD para po makakuha ng medical at makapagawa ng death certificate po. Opo. Tamang-tama po, Nanay, kasi Monday din po may poproseso dahil yun din po yung araw na kakabalik po tayo sa trabaho dyan po sa Camarines Sur. So, ihanda nyo lang po, Nanay, at naghihintay po si Sir Gerson sa opisina po ng Ako Bicol Party List para eto pong tulong maibigay na po sa inyo pong pamilya. Opo, sa muli, maraming salamat po, Sir Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa probinsya ng Camarines Sur. Yan, Nanay Hazel. Opo, kung may mensahe ka rin sa gustong tumulong po, ano po iyon? Kung sino man po yung may mga mabubuting puso po na willing pong tumulong sa amin, meron po kaming number na GCash number po para lang po makapag-send po kayo. And
need din po namin ng prayers for baby po. Opo. At kung meron ka rin, ma'am, na mensahe sa Ako Bicol Party List, ano po iyon? Thank you po kasi nandiyan po kayo para po malapitan po namin. Opo. Sa lahat ng oras po, Nanay, naandito po palagi yung Ako Bicol Party List, ang aming pong programa para po makatulong sa inyo po at sa ating mga kababayan. Sa muli po, Nanay Hazel, kami po ay nakikiramay po sa inyong pamilya sa pagkawala po ng inyong anak. Po, salamat po. Napakahirap, partner, ang ganitong sitwasyon. Yung natulog ka, partner, katabi mo yung anak mo, tapos pagising mo, wala na. Yun na pala yung last moment na makikita mo siyang buhay. Ikaw, partner, bilang isang ina, gaano mo kamahal ang mga anak mo? Ay, more than myself, partner, 'di ba? So lahat gagawin para sa mga anak mo. And syempre, yun yung sinasabi na sila na yung buhay mo. Kung dati, naandun ka sa ibang lugar para magpakasaya, tama. Bili dito, bili doon. Now, partner, syempre, there's always a limitation kasi uunahin mo yung para sa mga anak mo. Tama yan, partner. At magsilbing aral sana ito sa ating mga magulang na laging bantayan or doble ang pagbabantay po sa ating mga anak, especially ni itong mga bata pa. Dahil hindi nila alam itong patnubay pang kinakailangan. Yes, tama ka dyan, partner. At sa mga magulang naman na nanonood ngayon, always check ang inyong pong mga bahay, kung nakasara at yung mga kailangan, nababanggit nga ni Nanay, kung sana ay natakpan yon, wala sanang aksidente. So, pero hindi natin mabiblame yung nangyari dahil aksidente ay aksidente. Ayan, mga ka-aksyon, sa mga gustong tumulong pa, ay bukas ang kanilang GCash account. Nabanggit ba, partner, yung GCash number ni Nanay? Ay, hindi. Pwede rin mag-mensahe sa ating reach official out page. na lang po kayo sa aming programa at i-relay na lang po natin doon kay Nanay para naman yung tulong po ninyo ay makarating po. Sabi nga ni Nanay, malaking tulong po yan sa kanila. Sige, partner. Eto naman, partner, habang sa Villar Albay naman, isang feeding program ang pinangunahan ng Ako Bicol Party List kanina lamang umaga para sa 300 individual na apektado rin ng habagat at bagyong Dante. Ang buong kaganapan panoorin natin sa tabang update ni Ella Nipa. Magandang araw mga ka-aksyon, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayong Biyernes, kung kahapon mga ka-aksyon ay bigas ang pinimigay ng Ako Bicol Party List para sa mga residente, pamilya at individual na naapektuhan ng bagyong Dante at masamang panahon dulot ng habagat. Ngayon naman mga ka-aksyon, sa tulong ng mobile kitchen na ito ng Ako Bicol Party List ay mainit, masustansya at masarap na lugaw naman ang pinamigay ng Ako Bicol Party List para sa mga residente ng Villar. Every time naman po na nagkakaroon sa amin ng bagyo, talagang tinutubig talaga ang Barangay Aurora, Santo Niño, saka Mabini. Pag lumadami ng tubig, bumaba talaga lumalalim, dito sila tumatakbo sa evacuation center. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico po. Para po sa tulong po niya dito sa evacuation. Nagbigay po ng mga pagkain po dito. Salamat po Ako Bicol Party List po sa bigay niyo po sa amin tulong. Nagpapasalamat po kami kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol. Nagpapasalamat po ang bayan ng Villar sa binibigay nilang tulong sa aming bayan. Natulungan sila ng pinamahagi sa kanila kahapon, yung bigas, tapos itong binigay nilang foods. Kaya natutuwa lang yung mga tao dito sa amin. Salamat, Ako Bicol Party List, kay Congressman Saldico. Salamat. Salamat, Ako Bicol Party List! Ayan, partner, kung kahapon ay bigas, ngayon naman ay luto na, pagkain, lugaw, mainit, masustansya at masarap. Salamat sa Ako Bicol Party List dahil sa patuloy na pagbibigay kasiyahan at kagaanan partner sa buhay ng ating mga kababayang Talagang apektado. makikita mo sa mga muka at saya
sa ating mga kababayan dyan sa bayan ng Hubilyar, Albay. Ayan, sabi nga ni Kagawad, maraming salamat, Ako Bicol Party List. Eto naman partner, mga kaaksyon mula naman sa Ginubatan. Isang tulay sa barangay Tandarura ang nasira dulot ng matinding pagbaha noong July 22. Dahil dito ay mahigit 100 na pamilya ang naapektuhan. Kaya naman ang Ako Bicol Party List ay ora mismong bumisita at inalam ang kalagayan ng barangay Tandarura. Para sa update, makakausap natin si Felix Opiñano, ang ating tabang patroller. Magandang hapon, Felix. Ayan, magandang hapon sa iyo, Nomer at Remy. At syempre sa lahat ng mga nakaantabay sa ating programa dyan sa ating Facebook page at syempre sa YouTube. At syempre sa nakikinig sa Radio Agon, Legazpi, Sorsogon at Catanduanes. Ito na nga, Nomer. Bali, mahigit 428 families yung talagang naapektuhan matapos na kumagupit yung bagyong Dante at sa pabukso-bukso ng ulan dulot ng habagat. Ayan, dahil sa nasira yung kanilang tulay, 3 purok mismo sa barangay Tandarura yung naapektuhan. At hanggang ngayon ay unpassable pa ito. Kung kaya't iniligtas sila dito sa barangay Mauraro, bali ginamit ang Mauraro Elementary School at elementary at ang high school ng Mauraro para mailigtas yung mga kababayan nating nasa barangay Tandarura. Samantala, doon naman sa barangay Manila, meron tayong 530 na residente na ngayon ay nasa Pinubatan Community College. At dahil nga nalaman ito ng ating ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List ay agaran tayo magpapadala ng tulong dito sa mga naapektuhang kababayan natin na 10 kilong bigas sa mahigit 900 plus na mga families na naapektuhan ng bagyong Dante at ng patuloy na pagulan. Okay, Felix, sa muli, ilang pamilya yung apektado dyan sa iyong area? Mahigit na sa barangay Tandarura, meron tayong 428. At doon naman sa barangay Manila na kasalubuyang nasa Ginubatan Community College, meron tayong 530 families na inilikas na mambibigyan ng 10 kilos of rice ngayong araw ng Ako Bicol Party List. So, ibig sabihin nito, Felix? So, ibig sabihin nito, Felix, kulang-kulang 1,000 na pamilya ang naandyan sa Ginubatan na apektado ngayon nitong nagdaang pagbabaha. Yes, tama po kayo dyan, Ma'am Rems. At actually, mabuti sa ngayon ay medyo gumaganda na rin yung panahon dito. Pero wala pa pong binababang abiso si Mayor Gemma at Onggopo na kung pwede na bumalik dahil syempre kaligtasan pa rin ng ating mga kababayan yung talagang ating inuuna. Kagaya ng Ako Bicol. Dahil ang Ako Bicol ay katabang na kasulog pa sa lahat ng oras. Ayan. Sige, Felix, ano na yung paganda dyan ng Ako Bicol Party List para sa ating mga apektadong pamilya? Ayan, good news tayo ngayon. Sa ngayon, papunta na dito yung team ng Ako Bicol Party List para magdala ng mga bigas na ipapamahagi natin sa mahigit mahigit kumulang na 1,000 mga pamilya na apektado ng bagyong Dante at pagulan. Okay. Nababanggit mo, Felix, na medyo gumaganda na yung panahon dyan sa Ginubatan, Albay. Kumusta naman yung mga kababayan nating mga apektado ng pagbaba? Kumusta? Gumanda na rin ba yung kanilang aura? Siyempre, dahil sa tulong ng Ako Bicol Party List, medyo gumaan yung kanilang pakiramdam. Siyempre, alam mo, pagdating namin dito, Remy, kahit na ganito yung sitwasyon ng ating mga kababayan, yung ngiti sa kanilang mga mukha ay hindi pa rin nawawala. Kasi alam mo, ang mga Bicolano talaga ay mga uragon. Talagang naging ganda. Oo, mga uragon. Kung baga, baha lang yan at bagyo lang, pero mga Bicolano, uragon, kayang-kaya yan. Maraming salamat sa update, Felix Opiñano, ang tabang patroller dyan sa Ginubatan, Albay. Salamat. Yes, maraming salamat po. Ayan, partner, para sa update ng tulong mula sa Ako Bicol Party List. Nasa kabilang linya na rin ng ating telepono, si Aurora Ubiña, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am Ubiña. Hello, Ma'am Aurora, magandang hapon. Sige po, kausap na po kayo namin. Magandang hapon po.
Aurora! Yan, partner. Partner. Ah, ah. Medyo yan pa yung connection natin, pero itry natin na balikan para natin. malaman natin kung ano talaga yung tulong na maibibigay ng Ako Bicol Party List. Alam mo, partner, mula pa nung nagsimula yung pagbabaha dito sa Bicol Region hanggang sa ngayon, talagang hindi na uubusan ng pagtulong ang Ako Bicol Party List. Sinasabi pa lang, kumbaga upcoming pa lang yung bagyo, ay naghahanda na talaga ang Ako Bicol Party List. Actually, partner, ganyan kahanda yung Ako Bicol Party List. Yung bigas, pangunahing tulong, naandyan lagi. Kung ano pa man na programa, partner, at tulong na pwedeng maibigay ng Ako Bicol Party List, laging naandyan din, Laging partner. nandyan. Oo. At talagang sa tuwing may kalamidad at sakuna talagang nangunguna ang Ako Bicol Party List pagdating sa pagtulong. Oo, kahit sinong tanungin mo, partner, ano yung tumulong na dito sa inyo? Ako Bicol. Ako Bicol. Oo. Sino yung unang nagresponde? Ako Bicol. Oh, ganyan ang Ako Bicol Party List, partner. Pero sa inyo, partner, sa inyong barangay, kumusta na? Medyo okay naman ang barangay namin. Hindi na yung dati na tumataas talagang level ng tubig dahil sa aming Tibo River. Pero alam mo, partner, kung mapapansin mo, nung mga nakarang araw, yung tubig baha dito sa lungsod ng Legazpi, hindi madumi. I mean, hindi yung tsokolate yung color. Ano, yung kulay niya hindi tsokolate, hindi siya hindi putik. Pag nag-subside yung tubig, makikita mo, partner, na hindi ganun kaputik. So, ibig sabihin, partner, yung tubig hindi na nanggagaling doon sa mga bundok. Hindi sa southern barangay, kundi dito mismo, partner, in which makikita mo, partner, naggaling ito sa pagbara ng mga basura. Kaya malaking tulong ang ginawa ni Mayor Hisham Ismail, itong clearing operation. So meaning to say, disiplina pa rin ang kinakailangan or panawagan natin sa ating mga kababayan. Ayan, balikan na natin, partner, si Ma'am Aurora, ang ating coordinator. Balikan natin, ano? Nandiyan na. Magandang hapon sa muli, Ma'am Aurora. Yun. Isa pa. Magandang hapon, Ma'am Aurora. Aurora! Wala, partner, si Ma'am Aurora. Anyway, alam natin, partner, na yung mga coordinator kasi natin busy yan. Sobra ang pagka-busy nila ngayon at sila yung nasa ground na talagang nagmo-monitor ng ating mga kababayan kung sino yung mga apektado at nangangailangan ng tulong. Okay. Wala pa yan na sapat na tulong, partner. Oo. So, from Albay, Camarines Sur, dito sa Albay, ilang munisipyo din yung nakaranas ng di ba? Obilyar, Ginubatan, Pulangi, Legazpi, Kamalig, sa Kutmon. Grabe yung ginawa ni Mayor Baldo na talagang nagkaroon sila ng rescue operation sa ilang barangay. Especially sa Kutmon, nakita mo, partner, ang taas ng tubig baha. Diba? Dito sa Legazpi, yung barangay EMs, Porosite. So, marami, partner. Talagang makikita mo rin, partner, itong mga LGUs natin ay talagang handa sa mga ganitong sakuna. Opo. So, yan ay epekto, partner, ng climate change. Diba? So, talagang yung bagyo ay talagang papalapit, pumapasok sa mga bansa, partner, na talagang naroon yung pagbabago ng klima. Alright. So, hindi na natin makakausap ngayong hapon si Aurora, pero sisiguraduhin nating maihahatid ngayong hapon ang tulong ng Ako Bicol Party List dyan sa munisipyo or bayan ng Ginubatan. 10 kilo kada pamilya. Opo, partner. Muli, mga kaaksyon, para sa ating kaalaman, nakahanda ang Ako Bicol Party List mula sa epekto ng Bagyong Dante para sumaklolo sa mga kababayan nating mga Albayano. Naka-standby na ang kanilang 9 na truck at 16 na rubber boats na maaring gamitin sa mga rescue operations. At sa mga nagnanais na humingi ng tulong o rescue, maaari lamang ay mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page Tabang Ora mismo. O di kaya naman ay maaari kayong tumawag sa aming hotline numbers 0905-242-5016, 085-406-5568, 0985-406-0075, at 0917-701-7939. Yan, mga ka-aksyon, naka-flash po sa inyong screen ang aming hotline numbers kung saan maaari kayong humingi ng tulong o kung kinakailangan po ninyo ng rescue dyan po sa inyong mga lugar. At yan, mga ka-aksyon, ang mga problemang ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City.
Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga... Hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Sa muli, mag-ingat po tayong lahat at maging alerto, lalo na ngayon na may sama po tayo ng panahon. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating Congress.